Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So for our today's video, tayo po ay magluluto ng ginisang munggo. So for our ingredients, tayo po ay gagamit ng munggo, malunggay leaves, ampalaya, pork, garlic, onion, ginger, and tomato. So dahil medyo matagal pong maluto yung munggo, uunahin na po natin siyang lutuin. Papakuluan po natin yung munggo seeds natin hanggang sa lumambot po siya. So ayan na po yung munggo habang pinakukuluan natin. So habang tayo pinagpapakulo ng ating munggo, lulutuin naman po natin sa kabilang pan ang ating karne sa kaunting tubig. Then lalagyan po natin ng kaunting asin. And hayaan lang po natin siyang matuyuan hanggang sa magmantika po siya sa sarili niya. So hayaan lang po natin siyang ganyan. Tsaka nilalagyan po natin ng asin para lumasa na po siya dun sa ating karne. Ayan. Hayaan lang po natin siyang ganyan. Ayan, so natuyuan na po siya. Then, lagyan lang po natin ng konting mantika. Kasi magmamantika pa naman siya ng kanya. So, konting mantika lang po yung kailangan. Hanggang sa maging golden brown lang po siya. So, ayan po. Naging brown na po siya. Tatanggalin lang po natin. And then, after, magigisa na po tayo ng ating mga pangsahog. So, doon po sa pinagmantikaan ng karne, doon po natin igigisa yung ating mga panahog. Una po ang sibuyas. Then next yung bawang. Then yung kamatis. Then yung luya. So, ayan. Nalagay po natin yung ginisa nating baboy. After po yan, pwede na po natin siyang ihalo din sa ating pinakuloang munggo. So, ayan, nahalo na po natin siya. Okay. Then, timplahan po natin ng konting patis. And then, hayaan lang po natin siyang kumulo with low fire. So, ayan, kumukulo na po siya. Pwede na po natin ilagay ang ampalaya. After po natin malagay yung ampalaya, tatakpan po natin siya for like 3 minutes. So, after 3 minutes, so medyo luto na po yung ampalaya. Kasi niiwasan po natin na ma-overcook yung gulay natin. So, ngayon i-add na po natin yung malunggay. Napaka-healthy po niyan. So, konting halo lang po. Then, konting pakulo lang. Then, after po nito, okay na po yung munggo natin.
Ayan, so ready na po ang ating ginisang munggo with malunggay.